Pinalawak ng pamahalang lungsod ng San Fernando ang suporta sa mga magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng pagbubukas ng Agritourism Trade Fair sa nasabing lungsod. Tampok sa nasabing fair ang iba't ibang produkto mula sa lokal na produksyon tulad ng sariwang gulay, prutas at bagong huling isda na nagpapakita ng yaman ng agrikultura at yamang dagat ng lungsod. Nakiisa rin sa nasabing aktibidad ang ilang ahensya ng pambansang pamahalaan at mga katuwang mula sa pribadong sektor sa nagpapakilala ng mga produkto mula sa kanilang mga tinutulungang mga komunidad at benepisyaryo. Nagbigay buhay din sa trade fair ang micro, small and medium enterprises sa pamamagitan ng iba't ibang mga lokal na pagkain at delicacies. Ayon sa pamahalaang lungsod, nagsisilbi ang Agritourism Trade Fair bilang pagkilala sa sipag, tiyaga at ambag ng mga magsasaka, mangingisda at lokal na negosyante sa pag-unlad ng San Fernando City. IFM News. IFM News. IFM News.